Okay, ito na yung aking ginawang shroud with silencer. Yan. Bali, aji lang ko isunan. Walang na lang yung fiber cloth yung ilalagay dito sa may pinaka dulo ng shroud. Bali, buo nga pyesa dito yun. Buo nga T6 aluminum. Tinurnok lang. Tsaka, ito, pinanalan. Tsaka binatasan. Yan. Ito siya. Try natin i-assemble. Dati goma na dito dati o-ring na. Sa kabila din, meron siyang o-ring dalawa. Dito sa may bungad, tsaka sa may internal. Yeah. Fit na fit. Yan. Fit na fit mitlaing dito eh. Pin natin yung thread. Ay, hindi niya nahanap. Kasi natin yung thread. Yan, kumain na. Kumagat na yung thread. Lain, yun. Ayan, mas maganda tignan kaysa sa naka-silencer nga nagatidog. Okay lang may kinti, pero mas napintas gamin niya kitain na buo iso na nga shroud silencer. Yan, test natin iputok yung okay.